Welcome to Luto ni Diana! Today, magluluto tayo ng buffalo chicken wings. Perfect ito guys sa mga kids dahil hindi ito gaano ka-spicy. Ito ay sweet, crispy, and juicy. At samahan pa natin ito ng masarap na ranch dip sauce. Kaya, ayan guys, keep on watching! Ayan guys, bago ko pala makalimutan, itong way ko pala sa pag-marinate, kaya merong oil, dapat i-bake ko ito instead na i-deep fry. Nagbago kasi isip ko kaya prinito ko ito. Pero kung gusto nyo nang iprito at ayaw nyo ng oil sa marinade, replace nyo na lang ang oil sa marinade ng full fat milk. And then marinate nyo ito ng at least 1 hour. Kung meron kayong time, mas maigi na 6 hours para manuot talaga sa sarap at juicy ang loob ng chicken wings. So far, itong ginawa ko, masarap naman siya guys. Masarap as in, masarap siya talaga. No problemo. Ma-assume ko na masarap talaga siya. Ilang sarap ang inulit ko, diba? So, ayan guys.
By the way guys, yung buffalo sauce pala na ginawa ko, pwede ito pang 600 to 700 grams na chicken wings. At this point, pwede na itong iserve also. Pero yung ginawa ko, nilagay ko muna sa oven ng 5 minutes to make it extra crispy. Yummy! So, ayan guys, ang ating buffalo chicken wings with homemade ranch dip sauce. O, diba? Madali lang. Pwede nyo itong pang negosyo guys kung gusto nyo kumita ng extra sa panahon ngayon, diba? Katulad ko, nag-i-extra rin para may makain, charot. O para mabuhay ng bonggang-bongga. So, ayan, diba guys? Nabigyan ko na naman kayo ng idea na para pang negosyo. Pang negosyo. That's it guys. I hope you will try this recipe at home. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may bago akong video. Bye!